What's up guys? Welcome back to another episode of Earflix, a channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your ear works, how hearing aids work, how hearing implants work, at syempre practical application ng mga rehabilitation and habilitation techniques para makatulong sa inyo makadinig uli at maintindihan palalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para dun sa mga bago sa channel na to, my name is Sir Erosius Dilomboy, isang clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Ang topic natin for today, or bago ang lahat, please hit that subscribe button and notification bell at tulungan nyo ako magkaroon ng 1 million subscribers ng mga hearing awareness advocates, okay, para makatulong tayo sa ating mga kapwa. Now, back to the show. So, ang ating topic for today is ang tinatawag natin, bakit ba tayo may baradong tenga? Ano bang dahilan? Okay? Maraming mga causes kung bakit yung sensation ng ating pandinig is parang clog, barado. At minsan yung description ay pag may nagsasalita parang muffled. Okay? Muffled, yung parang may nakasuklob sa kanilang mga bibig. Ang mga kadahilanan kung bakit clog ang ating tenga ay ang mga sumusunod. Posibleng ang ating eustachian tube, okay, mula sa ating ilong papunta sa tenga ay depektibo o hindi gumagana. Yung normal na function ng ating eustachian tube, every time na tayo lumulunok, humihikab o humihinga, palagi siyang nagko-close open, okay? Po-provide siya ng hangin sa ating middle ear space, okay? So kung walang o kung sira yung eustachian tube na yon, mangyayari is magre-retract ngayon yung ating eardrum o papaloob siya. Kaya yung feeling natin is muffled yung tunog o parang clog yung tunog kasi nga hindi nagba-vibrate ng effectively ang ating eardrum. Okay? Pangalawang cause kung bakit muffled ang tunog o clog ang tunog ay ang madalas na pagkakaroon ng sipon at kung madalas kayo nagkakaroon ng allergy. Okay? Dahil pag nagkakaroon kayo ng clog na ilong at madalas kayong may allergy, nagtutubig yung inyong ilong, posibleng maapektuhan ang inyong eustachian tube na siya namang magkakaroon uli ng negative pressure sa inyong tenga at posible rin magtubig yung likod ng inyong middle ear ng inyong eardrum. Okay? Sumunod na dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng muffled na tunog is dahil nga nagkakaroon ng fluid buildup yung ating middle ear space, pwedeng pumutok, mabutas o mapunit ang inyong eardrum. Pag nagyari yon, of course, magkakaroon ng pangit na impact sa ating auditory pathway o sa tunog, hindi magiging effective ang pag-transmit ng sound. Isa pa sa mga kadahilanan kung bakit tayo may muffled na pandinig o baradong pandinig is pag na-infect ang ating tenga. Kadalasan, nangyayari ito pag naapektuhan ng ating middle ear, outer ear, at posible ring paminsan-minsan yung ating inner ear. Okay? Yung infection na to ay dahilan ng bacterial infection or posible rin na fungal infection. Maaari rin tayong magkaroon ng baradong pandinig o baradong sensation ng pandinig pag madalas tayong nagko-cotton buds. Okay? Pag nagko-cotton buds tayo, maaari natin matulak yung ating earwax papaloob at pwede siyang humarang sa ating eardrum o mabara ang ating ear canal. Magiging depektibo ngayon ang flow ng vibration ng sound from outside going in. Okay? Pwede rin, of course, pwede rin natin mabutas ang ating eardrum. Maaring o posible rin na kaya muffled yung tunog is meron tayong mga benign tumors sa ating ear canal, sa likod ng ating eardrum, at posible rin sa ugat ng ating tenga. Ang huling kadahilanan kung bakit muffled or parang barado ang tunog is syempre kung meron tayong abnormal deformity ng ating mga tenga. Okay? Kadalasan nangyayari ito ng isang tenga o dalawang tenga na kung saan pwedeng sarado yung ating ear canal or pwedeng manipis yung ating ear canal. Kaya nagkakaroon tayo ng clog
o yung pag-flow ng acoustic signal o ng tunog ay hindi maganda. Paano natin madadiagnose kung meron nga tayong problemang ganito? Kadalasan ang ginagawa ng mga audiologists is sinisilip ito using an otoscope. Okay, sisilipin yung ating hearing pathway natin kung merong nakaharang. Or pwede tayong gumamit yung tinatawag nating tympanometer. Okay, yung tympanometer is i-assess natin yung function ng ating middle ear. Ang isa pa sa mga test ay tinatawag nating pure tone audiometry na kung saan tinetest natin yung auditory pathway at doon malalaman natin kung saan yung problema kung bakit tayo may baradong pandinig. Pagdating sa gamutan, kadalasan yung audiologist ginagawa natin is nire-refer natin yung mga ganitong kaso sa ENT para bigyan lunas ang pagkakaroon ng bara. Kung may infection man, mabigyan ng mga pharmaceutical na gamot. Kung may butas naman na eardrum, makapag-rekomenda sila ng otic drops o pampatak. Or kadalasan kung masyado naman malaki yung kanilang butas, baka magkaroon tayo ng mga surgical procedures para takpan ito. Ganito rin ang maire-rekomenda natin kung meron tayong anatomical abnormalities na kung saan pwedeng gawa ng doktor ng surgical procedure para makadinig uli. Sa mga audiologists naman, kadalasan na binibigay natin is ang tinatawag nating mga bone conduction devices such as adhere or bone bridge na kung saan binabypass natin yung bara para tayo makadinig uli. Prevention. Okay, madali naman yung prevention kaysa doon sa gamutan is syempre panatalihing malusog yung katawan. Kung parati tayong malusog, hindi tayo madalas magkakasipon. Pagdating naman sa ating environment, we keep it clean para hindi tayo rin magkaroon ng allergy sa alikabok. Or kung alam naman natin may allergy tayo, syempre iwasan natin na magkaroon tayo ng madalas na allergic reaction sa mga bagay tulad ng pollen, alikabok, dumi, and so on and so forth. Another way to prevent conductive hearing loss is huwag gumamit ng kung ano-ano na bagay para kutkutin ang ating tenga. Okay, masama yun sa ating tenga. Pwedeng ma-stuck yung cotton bud sa loob o pwedeng matulak natin yung ating tutuli or pwede natin maburas ng ating eardrum. Isa sa magandang prevention tips is ang madalas na pagkonsulta sa ENT para mapacheck up lang ang ating tenga. At syempre visit your audiologist para makapagpa-hearing test every year para ma-monitor natin ang ating pandinig. I hope you learned something new today. This is again your Sir Ero saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting that like button and hitting that notification bell and sharing this video to your friends and loved one. Until then, see you soon. Bye!